Bigyan ka excited eh. Hindi ka maganda. Tama naman. Hindi, syempre, gamit yung social media namin ng Team Johnny, parang mas naisip namin ngayon ni Sophie na mas gumawa ng mga contents na hindi lang siya yung parang Johnny na nakakatawa, kundi may halong aral din. Kasi alam naman po namin na yung mga Gen Z, pag nakakapanood sila ng mga nakakatawa, mas pinapanood nila yun. Pero sinusure namin na lalagyan namin ng twist ni Sophie na sa dulo, may mga lessons sila mga buhay. Thank you very much, Alan. Sofia? Yes, ayun nga po gaya ng sabi ni Alan. Social media now is very powerful. It's just the most effective ways on how we can influence other people. So yun nga po, we vlog. So gusto kong gumawa kami ng content together. Mag-challenge kami sa beach para mihan na makukuha na basura. Yes. Yes. Yung mga ganun po pa ng challenges. Kasi it's not always being lazy na yung magpulog na nakakatawa. It can be fun na magkakupit tayo. Para so yun po. Or recycling is no, malamang po. No, hindi na talaga tayo powerful. Meron na pong kaguluhan dito, mga kaibigan. Tapos yung mag-account po ng basura, yung mga audience. Yeah. And the good thing about that, di ba yung mga challenges, ginagaya talaga siya sa TikTok and sa YouTube. So very good na sa inyo siya magsa-start. So that your fans, your friends will follow suit, di ba? Ruru? Yes, actually, kanina rin, parang ngayon ko lang rin na-realize, I mean, never ako nag-post tungkol sa environment or sa kung ano yung nangyayari. But, you know, when I did Lolong, karamihan po na tinatakal namin doon is kung paano po pangalagaan ang ating kalikasan. And gusto ko doon simulan. I mean, kung magkakaroon po ako ng chance na kausapin po yung creative team ng bawat projects na ginagawa ko, hopefully mabigay ko po sa kanila idea na sana kada episode meron tayong kumbaga lesson na magbibigay po sa bawat manonood sa kung paano po pangalagaan yung kalikasan. Like kahit po sa simpleng pag-segregate lang ng waste natin, pagtatanim po ng mga puno. At the same time, naisip ko rin na what if nagpumotor din ako, mabiyahe ako ng mga malalayong lugar kung saan pwede ako magtanim doon. At the same time, pwede ko rin i-vlog yun so that makikita po ng ibang mga tao or mga manonood. So, I mean, there's a lot of ways para po makapagbigay po ng kaalaman o ng lesson sa bawat mga manonood sa kahit sino pong tao dito po sa ating mundo. So, siguro po hindi lang po artista, hindi lang po sa yung mga nasa media po yung pwede gumawa. Kundi, bawat isang tao, lalo na po yung may mga social media, ang dami na dito, may Facebook, may Twitter. So, you can post anything about kung paano pangalagaan po yung kalikasan. Thank you very much. Great ideas also. Bianca? Okay, so how do I share, no? Yeah, how can you use your How do platform? I use my platform to spread influence? Well, yes, number one is napaka-easy ang mag-post and, you know, to share with people on social media ang lahat ng information na pwede natin i-share. But ako personally, I also have my own ways. I do try my best to contribute in simple ways na kaya kong gawin nung mag-isa ako. How is that? I do my best to lead by example ba? So maybe with my younger cousins, when I do go out with all of them, I show them, I teach them that this is how we're supposed to throw yung mga basura natin. Even, actually, na-mention nga niyo yung kanina kay Sir Joey, kahit sa kanya, pag nakakita ko na merong basura na wala sa tamang tapunan, I kind of get annoyed by it. Kasi hindi lang naman yung pagka-OT ko yung nasa-satisfy nun eh. The earth itself is satisfied by us. You know, kahit simpleng tissue lang yan ng papel na nagkamali tayo ng sulat o candy, itapon natin sa tamang paraan. So, I have my own ways na gano'n. And I do my best to be very present in activities such as this. Ganito po na media po about Nestle for us to, you know, launch yung Kalikasan Novela series. And then also to advocate and to do volunteer work in a lot of mga activities and advocacies. For example, I'm also in Coalition, wherein we advocate naman for children, but we also did tree planting, and then this one again with Nestle. So, ako at my age, what I want to promote is for all of us, you know, to be aware that there are activities like this,
if you don't know where to start, then we should start together. You don't have to start alone. Yeah.